siguro kunin natin to. Scotch Brite mga bay. So ayan mga bay, ito po yung kinalkal natin nga pipe. So tignan nyo sa loob, wala yung screener or anong makikita ninyo, tube. Kasi ang ginawa natin dito sa loob mga bay, isa lang po yung divider lang po niya. So ito po yung tunog niya ngayon. So tignan natin kung may kaibahan ba siya sa tunog sa lagyan na natin ng tube. So yan mga bay, yan po ang ilagay natin dito ng tube. So yan mga bay, nakat na natin. Ito po, nakat na po natin dito. So dito na naman natin ikat mga bay, or hindi na siguro natin to ikat, depende na sa ano natin yan, kung anong madiskarte natin. So unahin muna natin dito mga bay, kasi may ano pa dito sa loob, hindi pa siya matanggal. So kunan muna natin yan, putulin muna natin sa loob yung parang. So ayan mga bay, ito po yung nasa loob mga bay. So ayan, naputol na po. So siguro kunin natin to, or dito natin kunin para ipalit natin doon. So ito po yung sa loob niya. Ayan po. So ayan mga bay, naputol na. Ito po. So dito natin ito ipasok ang tube. Putulan muna natin yung tube mga bay. So ayan mga bay, ito po yung tube. So swak na swak mga bay, kita ninyo. Swak na swak. Ayan. Natin dito mga bay. So try natin yung sun. Ito dito siguro. So ayan, putulan muna natin mga bay. So ayan mga bay, naputulan natin. So ito na po yung forma niya. So isalpak na natin mga bay para makabit na natin. So ayan mga bay, ito na po yung plaster ni ano, naka-tube. So ayan, plaster na po siya. Kasi walang umahawak mga bay. Ito po yung ilagay natin. Ito. So isa-isahin natin to, ipasok dito mga bay. So pasok muna natin mga bay. So ayan mga bay, may isa na nakapasok.
natin mga bay. So yung mga bay, pinas product na tayo. So po, masandila na po lahat. So pasinawan muna natin mga bay bago natin tirahin ng high-tin na Pilox mga bay. Medyo madumi-dumi pa mga bay. So tapusin na natin mga bay. So yan mga bay, finish product na po siya mga bay. Yan. So palitan natin itong bagong high-tin mga bay para maganda sa tignan. Yung itim rin para ayos. Kinuha ko yung original niya na pintura kasi pangit na tignan. Check natin ang yung power pipe na ginawa mga bay. Pakinggan muna natin ang tunog nito sa tunog nitong kinalkal natin na walang tube or screener para malaman natin kung may kaibahan ba pag malagyan na nitong tube mga bay. So ayan. Try natin. So pakinggan po natin ang tunog. update ko kayo mga bay pagkatapos sa ano nito sa pagpintura natin ito kung paano natin ito pinturahan kasi lahat ito mga bay i-block natin to dito i-block natin lahat. So yan lang siguro. Ayos na ayos. So yun mga bay, may subscriber tayo si Sir Erwin. So shout out kay Sir Erwin. So ito po yung sticker ni Sir Erwin. So dikit doon niya. Mangita doon sa style kung asa doon niya ibutang. So dipindi na sa yaha. Garas ay ginipit pa. Oh, ambot. Wala di man garas daan. Pag sila nakagaras ana kay. Ini ramang gado ano? Ayey. Ayan, thank you kay Sir Erwin. Okay, thank you. Shout out at saka kay Bay Jasper. So, manto na ko. Ay, sa sunod na po ang uban. Ah. So, ayan. Gimana naman yung kilometer natin. So, ayan mga bay, pauwi na tayo. So, ang nakasit sa ating ano na ngayon, nakasit sa GoPro ngayon is wide angle lang, hindi super view. Kumpara natin kung sino mas malaking kain. So mag-shoutout muna tayo ngayon mga bay para sa ating mga subscriber. Rika Randy, Fanny Whitey,
Warson Dirigay, Marvin Kampugan, Renel Beliasencia, Idi Kayabyab, Raymark Inti. So yan po ang nagpapa-shoutout. So na-shoutout ko na kayo. So salamat sa inyong suporta sa akong channel mga bay. So ngayon ang gamit natin is GoPro Hero 5, pinahiram po sa atin. At shoutout din kay Jay sa nagpahiram sa ating sa GoPro na Hero 5. Hindi kasi niya ito ginagamit mga bay, kaya ito pinahiram natin.